good day everyone our topic for today is all about application of quadratic equations so let's start let us answer some word problems involving quadratic equation analyze and solve the following problems show your complete solution question number one the length of a rectangular floor is twice its width if the area of the floor is 128 meters squared what are the dimensions of the room When we say dimensions, ang hinahanap natin dito is yung length and width nung rectangular floor. Okay? So, let's start. Una, gawin muna tayo ng illustration. Mas madali kasing magsagot kung meron kang illustration. Now, analyze natin yung problem. The length of the rectangular floor is twice its width. Now, for example, yung width natin is 5. So, yung length natin must be twice of 5. So, meaning yung length natin ay 10. And for example, yung width natin a six. So twice known, yung ating length must be twelve. Now how about the width is W? How about the length? So twice W, so we have two W. Next let's continue. We know the area. The area is given. The area is 128 meters squared. And how to get the area? The area of the rectangle is equal to length. times width. Now, we have the length and width. The length is we have 2W at yung width natin ay W. Therefore, yung area natin is 128 is equal to length natin is 2W times width natin is W. Simplify lang natin yung ating equation. We have 128 equals to 2 times W squared divide both side by 2. We have 64 equal to W squared. Next, square root both side. We have positive or negative 8 is equal to W. Now, since in W natin or yung width natin, yung length ng width natin cannot be a negative, wala kasi tayong length na negative. Therefore, yung length ng width natin is equal to 8 meters. So it follows na yung length natin is 2 times 8 or simply 16 meters and we're done. Okay, so let's move on to question number 2. The length of a rectangle is 2 cm more than its width. If the length of the rectangle is tripled, the area of the rectangle is increased by 30 cm squared. The question is, what were the dimensions of the original rectangle? Okay? Mas masasagutan nyo ito ng maayos kung gagamit kayo ng illustration. So, let's have an illustration. So, ito yung ating original rectangle. Ano yung sabi doon? Yung first line? the length of the rectangle is 2 cm more than its width. Mas mataas ng dalawa sa width. Kung yung width natin is w, yung length natin ay mas mataas ng dalawa, so yung length natin must be 2 plus w. Next, ano yung sabi dito? If the length of the rectangle is tripled, so pinahaba natin, so nilaparan pa natin, ganito yung magiging itsura niyan, ano ngayon yung measure nung length niyan? So since triple, so i-multiply natin yung w plus 2 sa 3. Kasi nga, ito ay triple. Next, yung width naman, hindi naman siya nagalaw. So, retain lang siya as the width. Okay? So, ang sabi pa doon, next sentence, the area of the rectangle is increased by 30 cm. So, syempre, hinabaan natin. So, lalaki siya, malamang. So, yung area daw niya ay nadagdagan ng 30 cm squared. Now, kung yung area nitong original rectangle natin is A, yung area nitong mas malaking rectangle or mas malapad na rectangle is equal to A plus 30 kasi nga increase by 30 cm squared. Now, ano ba yung value ng A? Makuha kasi natin yung area ng A, yung small rectangle. Yung area kasi is equal to length times width. So, yung A natin must be W times W plus 2. Or yung ating length multiplied by the width. So, yung A natin must be A is equals to W plus 2. It follows na yung ating area nung mas malaking rectangle is equal to W times W plus 2 plus 30. Now, meron tayong area nung big rectangle natin. So, yung area nya must be W times W plus 2 plus 30. Ito yung kanyang width, ito yung kanyang length. So, paano ba kinukuha yung area ng rectangle? It's simply length times width. So, we have length times width. Yung length natin is 3 times W plus 2. Ito yung length. Multiplied by the width. Ito yung width natin, W, is equal to W times W plus 2 plus t. Ito yung ating area. Nakuha? So, length times width is equal to the area. Now, mag-focus tayo sa equation na to. Okay. Simplify natin both sides. So, by multiplying. So, tong side na to sa kaliwa, magiging 3w squared plus 6w is equal to, multiply lang natin or distribute. We have w squared plus 2w plus 30. Next, combine similar terms or simply mag minus tayo ng w squared both side. So, it becomes 2w squared. Next, mag subtract tayo ng 2w both side. So, magiging 4w na lang to. Last, mag subtract tayo ng 30 both side. Kaya magiging 2w squared plus 4w minus 30 is equal to 0. Now, notice na yung 2, 4, saka yung 30 ay divisible by 2. Lahat yan ay even. So, i-divide natin lahat yan by 2. This becomes w squared plus 2w minus 15 is equal to 0. Next, dito na papasok yung factoring. Na kung medyo nakalimutan akong paano mag-factor, meron akong nilagay na link dun sa description ng video na to para dun sa factoring. So, try nyo munang panoorin yun and then bumalik kayo dito kapag gamay nyo na yung factoring. Okay? Na factor natin. So, we have w plus 5 multiplied by w minus 3 is equal to 0. It follows that w plus 5 is equal to 0 and w minus 3 is equal to 0. Therefore, w is equal to negative 5 or w is equal to 3. Now, since yung length ang hinahanap natin ay bawal maging negative kasi wala naman tayong width na negative. Okay? Therefore, yung width natin must be equals to 3. Okay? So, balik tayo sa problem kanina. Yung width natin dito ay 3. Now, ano naman yung ating length? Yung length natin is 2 cm more than its width. Kung yung width natin ay 3, yung length natin ay 5. Therefore, yung length natin is 5 cm and yung width natin must be 3 cm and we're done. Kasi yun lang na may hinahanap natin. Nahanap natin dito is the dimensions of the original rectangle. Now, paano to i-check? Okay, check natin kung tama yung ating sagot. So, lagyan muna natin ng dimension, yung ating mahabang rectangle, yung width mananatiling 3, yung length natin ay 3 times nung width nung ating original rectangle, kaya 5 times 3 is equal to 15. Now, yung area nung ating small rectangle must be 5 times 3 or simply 15. Now yung area nung ating big rectangle is 15 times 3 or simply 45. But take note, yung 45 is 15 plus 30. So meaning our answer must be correct. Okay? Now let's move on to our last example. Question number 3. An open box is formed from a square piece of material by cutting 3 inches square from each corner of the material and folding up the side. if the volume of the box that is formed is 48 inches squared, what was the size of the original piece of materials? Okay, let's analyze the problem. Una, gawa muna tayo ng illustration. Kasi mahirap siyang imaginin kung wala tayong illustration. So, baka medyo magkaroon tayo ng error kung hindi tayo gagamit ng illustration. So, gawa tayo ng illustration. Gawa tayo ng square material, like this. Next, magkakatay ng square dun sa apat na sulok ng ating material. And it looks like this. Okay. So, ang kakaroon tayo. Ano yung mga measure niyan? Ito ay 3 inches. 3 inches, 3 inches, 3 inches. So, lahat yan ay 3 inches. Kasi yan ay 3 inches square. So, sa bawat sulok. Now, after niyan, ang sabi doon ay ipopold natin yung sides para makaform tayo ng small box. So, ganito yung ng small box natin. Ito yung base. Next, ipopold natin yung bawat side, yung kaliwa, yung kanan, yung iba ba, at sa taas. So, magkakaroon tayo ng parajang box. Now, ano yung mga sukat niyan? Now, itong pataas, since ito ay side ng square na pinutol natin, ito ay equal to 3 inches. Okay? Next, yung goal natin is mahanap yung size ng original piece of material. So, kung yun yung nahanap natin, i-represent natin siya as x. Okay? Now, don't forget na yung lahat ng box na yan ay 33 inches. Now, ito yung goal natin. Hanapin natin yung piraso na to kasi ito yung pinaka-base ng ating box. Gano'n yan kahaba? Kung yung kabu ang side natin ay x, binawasan natin ng isang 3 at saka ng isang 3. In short, nagbawas tayo ng 6 inches. Therefore, yung matitira na lang must be x minus 6. Now, medyo nalito kami. Paano nga ulit yun? Yung kabuuan ay x. Yung x binawasan mo ng 3 kasi nag-cut ka. Binawasan pa ng isang 3 kasi nag-cut pa rin tayo dun sa kabilang sulok. Ang nangyari, dun sa x na kabuuan, binawasan natin ng 3 sa 3 or simply binawasan natin ng 6 inches. Okay? Kaya yung natira na lang is x minus 6. Therefore, yung side ng ating square is x minus 6. Yung kabila, since square din yung mabubuo niyan, yung kabila ay x minus 6 din. Okay? And again, don't forget our goal. Our goal is to find the size of the original piece of material. Meaning, yun yung variable x. Okay? So, tanggalin muna natin itong ating figure na to. Next, ano pa yung mga given sa atin? If the volume of the box that is formed is 48 inches squared, paano ba kinukha ang volume? Ang volume is equal to length times width times the height. Now, meron na tayo niyan. We have the length, we have the width na magkamuka kasi square nga yung base natin at meron tayong height na 3. Therefore, 48 yung ating volume na binigay is equal to the length x minus 6 multiplied by the width x minus 6 then multiplied by the height which is 3 inches. Para matanggal yung 3, i-divide natin sa 3 both side and i-multiply natin yung x minus 6 na magkamuka. So this becomes 48 divided by 3 or simply 16 is equal to x minus 6 squared. Kasi dalawa sila. Okay, next. Square root both side. We have square root of 16 is positive or negative 4 is equal to x minus 6. Now, meron tayong dalawang possible answer. Una, 4 or positive 4 muna is equal to x minus 6. Or, negative 4 is equal to x minus 6. Okay? Question, sir, bakit naging dalawa? Kasi meron tayong positive or negative 4. Kaya ibabreak natin siya into 2 pieces. Now, dun sa una, ang makukuha natin, pag nag-add tayo ng 6 both side, we get x is equals to 10 inches. Sa kabila naman, pag nag-add tayo ng 6 both sides, we get x is equals to 6 minus 4 or simply 2 inches. Now, ang tanong, alin dyan ngayon sa dalawa yung tamang sagot? Analyze natin kung yung x natin ay 2 inches, tingnan nyo mabuti yung given natin, kung yung x ay 2, ma-minusan mo ng 6, magiging negative 4 yung side. And that is impossible. Kasi wala tayong side na negative. Therefore, hindi pwede yung x na equal sa 2 or mas mababa sa 6. Therefore, yung ating x must be 10 inches. So the question is, what was the size of the original piece of material? And our answer must be 10 inches by 10 inches. And we're done.